What's up guys, it's me Arjay na back again for another video tutorial. So for today's vlog guys, ayun na nga, sobrang tagal ulit natin bago tayo nakapag-upload ng bagong video. Pero at least nagbalik tayo para mag-upload ulit ng panibagong tutorial. So for today's vlog nga, ituturo ko sa inyo kung paano nga ba gamitin ang app na VOILA app, or yung app na kung saan ay pwede nating gawing 3D cartoon or animated yung ating photo. So bago natin simulan lahat, make it sure na nakasubscribe ka na para naman updated ka sa mga video na upload ko sa aking YouTube channel. So all we need to do guys is punta muna tayo sa ating Play Store, and then ang gawin po natin ay i-search po natin itong app na ito, VOILA, ito po, All Artist. So yan, kung wala pa po kayo niyan, syempre install po muna natin and then hintayin natin siya mag-install. So guys, ito po ngayon ay trending ngayon, lalo-lalo sa Facebook dahil pinupost nila yung mga 3D cartoon or yung animated photo na ginawa nila sa kanilang sariling photo. So ayan, hintayin lang po natin. So syempre guys, after nating ma-install ay open na po natin yung VOILA All, basta yung app na yon. So nakalimutan kayo yan. Open po natin yan. So checking pa. Hintayin lang po natin yan. Open po natin. And then ganito po ang magiging itsura niya once na na-open nyo na siya. So dito po hindi natin kinakailangan mag-sign in, mag-log in ng kung ano-ano. So ganito na po agad ang lalabas sa inyo. So kung gusto nyo pong maging 3D cartoon yung photo na gagamitin nyo, so ganito po ang magiging itsura. So click nyo lang po itong arrow. And then kung gusto nyo po na sariling photo nyo, i-click nyo lang po itong grant permission. At kung gusto nyo naman pong gawan yung mga celebrities, ay click nyo lang po yung celebrity. So gawan po natin, try po natin, click po natin itong grant permission, and then i-allow nyo lang po. And then mamili lang po kayo doon sa inyong gallery ng photo na gagamitin nyo para maging 3D cartoon. So pili lang po tayo guys, yung medyo malinaw para maganda. So ito na lang po. Yan. And after po nyan, hintay lang po natin mag-process para makuha natin yung 3D cartoon na ating gagawin. So yan. So yan guys. So ganito po ang magiging itsura niya. So kapag royalty 3D po, ganito po ang itsura niya. Pag baby 3D naman po, ganito. And then for cartoon 3D, yan, ganyan po. And then balik po tayo dun sa VOILA. And then once na gusto nyo na po siyang i-save, click nyo lang po itong arrow sa taas. Yan. And then pwede nyo na po siyang i-save and i-upload sa mga Facebook or dun sa iba't iba nyong social media accounts. So kung gusto nyo naman po ng Renaissance, i-click nyo lang rin po yung ginawa natin kagaya sa kanina. And then pili lang po ulit kayo ng photo na gusto nyong gamitin. Yan. And then hintayin lang po ulit natin mag-process. Po, hintay lang po natin mag-process. Ganito po ang magiging itsura niya kapag 50th century po, ganyan. And then for the next one, and then ganito po. And then balik po natin sa yan, ganyan po. And then kung i-save nyo po, click nyo lang po ulit yung arrow sa taas, and then click nyo po itong save. So ayan. And then after po nyan guys, kung gusto nyo naman pong gawan yung mga celebrities na gusto nyong gawan, ay click nyo lang po yung celebrities na nakalagay doon sa choices. So yan, preparing photo pa po. Hintayin lang po natin guys. So ayun na nga guys, and kung gusto nyo naman pong itry para gawa ng mga celebrities, click lang po ulit natin yung arrow na yon na kulay orange, and then click nyo lang po itong celebrities. And pwede po kayo ditong mamili ng mga celebrities na gusto nyong gawan. Pwedeng si Liza, si Lisa, si Catriona, si Ivana, si Liza Soberano, Catherine Bernardo. So try po natin si Miss Liza Soberano. And then dito po may mga choices kayo na pwede nyong gamitin. So ito na lang po. And then click nyo po itong use. And then hintay lang po ulit natin mag-process para po maging animated po or maging 3D cartoon yung ginawa natin. Ganito po ang itsura kapag celebrities. So syempre guys, maganda yan kasi maganda naman talaga yung celebrity na ating pinili. So that's it guys. Click nyo lang ulit yung arrow para i-save nyo siya. So I hope na natutunan nyo ulit ang ating panibago at napakadaling tutorial. At kung bago ka pa lang sa channel ko, please don't forget to like, share, subscribe, and hit the bell button for you to be notified sa lahat ng mga video na i-upload ko sa aking YouTube channel. So thank you for watching. Keep safe and God bless.